po ay Hyundai Accent 2017. Ang problema po nito, yung walang RPM, umaandar na po siya. Wala rin po siyang check engine. Mapansin nyo po, nag-error po yung camshaft, crankshaft positions P0335. Yan pong error niya. Binabasahan nga po natin siya ay yun po. Nag-error din po talaga siya ma-delete. Ang problema po nito, walang RPM and then erratic yung idling niya, palyado yung makina. Yun po. Ang problema po nito, namamatay. Pag namatay, start naman po agad. Yun naman ang problema niya. Ngayon, tansya namin baka ako easy yung problema. So ngayon, puti kami, may pan-testing kaming sensor. Tinestingan po muna namin ng sensor. Nung tinestingan po namin sensor, na-road test po namin yan. Hindi na po siya nagloko. Pero actually ito po ay pangalawang balik na po sa shop namin. Yan po, binabasahan na po natin yung mga ano niya. Normal naman po lahat ng binabasa natin. Normal naman po lahat ng mga reading ng sensor. So ngayon, ang hinahanap po natin ay yung mamatay siya sa takbo. Yun po ang hinahanap natin para malaman natin kung talaga sensor ang problema or wirings. Pero nung ginalaw-galaw naman po namin yung wirings, hindi naman siya namamatay. Ibig sabihin, wala po sa wirings ang problema niya. Yan, pansin nyo po, binabasahan ko po lahat yung may misfire yan. Wala po talaga siyang misfire. Pero palyado yung makina niya yan. Hindi po, ito yung unang case po na encounter namin. Ito pangalawang case na po ng Hyundai Accent itong encounter namin itong gantong problema. Yan, napansin nyo po yan. Tinan po yung sensor niya. Parang daming debris nung dumi dun sa magnet. Pero natin po, original din po yung pag-testing natin ng sensor. Genuine din po. Pinalitan po muna namin ng sensor yan bago po namin itakbo ulit. Yan po, line up po ng tinakbo namin. Nakaikot na po kayo may ilang kilometro niyan. Pero hindi na po siya nagloko. So ngayon nasabi po namin kay ma'am, i-road test nyo po na sensor namin na nakakabit and then bumalik kayo kung sakali hindi na po siya nagloko. Pero hindi na po siya nagloko mga bossing nung time na pinalit na namin yung amin.